Nakakatulong, nakakapaso, at higit sa lahat, nakakamatay. Marami itong magagandang naidulot sa ating buhay. Apoy na isa sa mga kailangan natin sa araw-araw nating pamumuhay. Ngunit minsan, sa ating kababayan, ang apoy ay nagdudulot ng matinding dilubyo sa ating buhay. Ako si Inspector Eddie Tabuno ng Bureau of Fire Protection Bantay, Ilocosur. Ako ngayon yung officer in charge, Municipal Fire Marshal ng Bantay Fire Station. Pumasok ako sa fire service noong December 24, taong 1999. Nagsimula ako bilang isang Fire Officer 1. Ang una kong assignment ay sa Candon Fire Station. Doon naging trabaho ko ang maging isang crewman. Ang karagdagang posisyon ko noon, dinagdag sa akin yung fire marshal namin noon bilang isang building inspector. Kasi nga po, ako po isang civil engineer by profession. Bago ako nakapasok dito sa fire service, nag-apply muna ako dito sa local fire station dito sa Vigan. Mga after several months, mga 6 na buwan siguro, tinawag po ako para ayusin yung mga papeles ko para papuntahin ako sa Manila. Nag-secure po ako ng mga clearances ko, mga local, mula barangay, municipal, RTC, at yung mga NBI. Yung mga requirements para sa mga baguang o mga recruit na bagong bumbero. Tuwing buwan ng Marso, sineselebrate namin yung Fire Prevention Month. Taon-taon yan. At meron kaming mga schedule of activities na ginagawa the whole month of March, from March 1 to 31. Sa March 1, ito yung kick-off ceremony ng celebration ng Fire Prevention Month. Nag-uumpisa yan sa motorcade. Ginagawa yan simultaneous sa buong Pilipinas. Pagkatapos ng motorcade, nagkaganda kami ng simultaneous siren of fire truck. Yan, bumibisina kami. Mga 1 minute siguro. Yung pinaka-highlight na ginagawa namin, yung nagkakanda kami ng poster making, essay writing contest, photo contest, at saka drawing contest. In-incorporate din namin yung pagtetest namin yung mga fire hydrants, nagdi-distribute kami ng mga fire safety tips, dumudulog kami sa mga istasyon ng mga radyo, mga telebisyon, para ipaabot yung mga fire safety tips sa mga publiko.
para bigyan sila ng babala para maiwasan yung nakakatakot na sunog. So, alam mo ba yung buwan ng Marso? Ano yung sineselebrate natin? Fire Prevention Month. So, magsisimula ngayon yung Fire Prevention Month. Una po sa lahat, nagpapasalamat kami kay Ma'am Brenda sa pagkaitulog po na kami itong building, Marinela Congress Building, upang ganapin ang first simultaneous earthquake drill for the year 2012. Ang maraming layunin po itong activity o exercise nito ay upang masiguro ang kaligtasan ng mga taong umuupa sa building na ito sa panahon at pagkatapos ng mga sagla kagaya ito ng lindol o earthquake. O ang mga taong umuupa sa kahandaan at tamang paraan at reaksyon sa ganitong mga sakuna gaya ng lindol. Ang fire safety is everybody's concern. So, payo ko lang sa mga publiko, kailangan ugaliin nilang maging fire safety aware. Para kung saan man sila mapunta, kung nasa isip nila yung fire safety, ay may sasalba nila yung sarili nilang buhay. Pag nagkakaroon naman ng lindol, kailangan kalmado ka lang eh. Be calm, tapos sundin mo lang yung utos ng mga, kung halimbawa nasa eskwela ka, sundin mo lang yung mga payo ng guro. During earthquake kasi, dapat i-practice mo yung duck, hold, and cover. Gusto ko lang ituwid yung maling perception ng publiko ng pangunahing trabaho ng isang bumbero ay yung pumatay lang ng sunog. Actually po, ang main concern namin ay doon kami sa prevention. At yung fire prevention namin ay comprises ng 3 E's at saka isang I. Ang 3 E, tinatawag naming engineering, education, and enforcement. Saka yung isang I, yung inspection. Doon sa education, nagkakanda kami ng lecture. Umaabot kami sa mga barangay at mga eskwelahan. Sa engineering naman, ito yung ini-incorporate ng mga designers sa building nila, yung mga fire safety construction. Doon yung mga engineering. Kailangan ng mga fire exits, mga fire dampers, mga fire doors, saka yung mga requirements na nakasaad doon sa Fire Code of the Philippines. Doon namin yung ina-apply, ina-evaluate namin yung mga plano na sinasabit sa amin sa opisina at gumagawa kami ng mga recommendations para i-correct yung mga building nila, yung pagkukulang nila at yung dapat nilang iwasto with respect to the fire safety sa mga control requirements. At saka yung enforcement naman, meron kaming ine-enforce na batas. Ito po yung Fire Code of the Philippines of 2008, yung RA 9514. Saka yung importante, yung I, yung part ng fire prevention namin na tinatawag, yung inspection. Ang purpose po kasi ng inspection, ma-identify namin yung mga hazard ng isang establishment. Makukorek namin yung mga pagkukulang at nagbibigay kami ng mga corrective measures para may ayos at makakomply sila ng mga requirements sa Fire Code of the Philippines. Ang isa pang importante ng inspection, bago makakuha yung mga establishments o mga nagpapatayo ng mga building, kailangan silang ma-inspect. Tinatawag namin itong prerequisite bago mabigyan sila ng mayor's permit. Noong una, ayokong pumasok sa tanggapan ng Bureau of Fire Protection. Kasi nga po, ako isang civil engineer by profession. Ang gusto ko talaga sa buhay ko, katapos ko ng graduate ng civil engineering,
ay makapasa at mag-practice ng profession ko. Pero nung nalaman ko na related pala yung trabaho ng isang bumbero sa isang engineer, nagustuhan ko na rin yung trabaho ko. Matagal akong na-promote bago ko nakamit yung rank ko ngayong na inspector, fire inspector. Na-promote ako minsan from FO1 to FO2. Tapos nung may slot para sa mga lateral entry, yung mga kagaya kong mga engineer, may civil, may mechanical, electrical, chemical, doon nag-apply ako. Bale, pangalawang beses kong nag-apply doon sa lateral para sa officership, yung rank kong fire inspector. So nag-apply ako sa lateral, ang rank ko noon ay FO2, fire officer to. So eventually nga, sa awa ng Diyos, nakuha natin yung rank kong fire inspector noong March 24, taong 2010. Ito yung natin, yung radio base dito sa station. Ang gamit nito, dito po papasok lahat ng mga mensahe galing sa provincial quarters. Kung may mensahe sila na pinaparating sa amin. Ginagamit namin ito para sa ventilation. 50 minutes, nagdudugtong kami. Gamit namin yung coupling. Meron kami coupling. Tinatansya namin kung ilang hose magagamit.